po noong 1985, hindi po nila binago yung pong kanilang mga sangkap. Kumbaga, classic ano. Titikman po natin. Cheers! Tulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Magandang hapon mga kadulang. Nandito po ako ngayon sa Biñan, Laguna na namamasyal. Kasalukuyan ako po ay patungo sa Tuding's Original Pork Chop House. At aking nalaman, sila po ay naghahain o naghahanda po ng pork chop simula po noong taong 1985. Dito po sa Laguna, marami lang po silang branch. At minsan na rin po na feature po sila sa TV. Kilala po yan sa mga naghahain po ng pork chop. Okay, tara, tikman po natin ang kanilang masarap na pork chop. Nandito na po tayo sa Tuding's Original Pork Chop House since 1985. Okay, tara, pasok po tayo. Ito yung kanilang menu. Okay, syempre sadya po natin ito, pork chop. Isang pork chop po. Tainin po. Opo, tainin po. Piprito niya na po yung itlog. Sunny side up. Wow. Okay rin dito, malinis oh. Yan. Yung nakataklog, piprito na po yung ating pork chop. Okay. Yun. Okay, ito na, bagong luto. Salamat ha, salamat, salamat. Okay, dito. Okay, dito tayo. Oh. Siyempre, kailangan din po natin gumawa ng sausawan. Meron silang suka. Yan. Napagpipilian ka rito eh, yung hindi manghang o manghang. Pero, dahil sa mahilig ako sa manghang, itong manghang. Yan. Oh, tama na. And then meron silang toyo. Toyo. Okay na yan. Naka chili powder.
Hop. So, yung kanilang kutsara at tinidor ay naka-sterilize. Mainit pa. O, mainit. Ito na po mga kadulang, itong pork chop ng Tudings. Sabi po mula po noong 1985, hindi po nila binago yung pong kanilang mga sangkap. Kumbaga, classic ano. Titikman po natin. So, malambot siya. Okay. Na. Cheers! Masarap, malinamnam po siya. Kumbaga, lasa po natin yung kanyang mga sangkap at porky talaga. Okay? And then, subukan po natin na may sausawan. Ating sauce. Okay. Cheers! The best. May toyo, suka na manghang. Ngayon, iulam na po natin sa kanin. Kanin. Then, sauce. Ito na. Cheers ulit. Wow. Sarap. Meron po silang itlog. Sunny side up. Okay. Ako, malasado. Ito yung gusto ko malasado. Sa kanin. Tapos meron pong pork chop. Ito. Wow. Wala akong masabi. The best. Okay. Sige. Busin muna po natin to. Ayos. Said na said. Boss. Sarap sarap. Wow. Isa na rin to sa mga pork chop na natikman ko na malasa, masarap. The best. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.